I wish you ang tagal yung sabihin kong 7.9% na. Sa HbA1c mo. Kasi ba to? Pero rin yan. Oo. Pero sa mga advert. Oo, parang... Ano po kami isa ako sa Sunday? Oo, baka nakita ko nga.
ultrasound at CT scan. Wala. Walang kahit isa. Merong mga ano. Process ng appendicitis. Oo. Eh, sa kanya kasi sinak niya. Ay. Hospital duty yan. Only fans daw. Only fans. Only fans. Sabihin niyo na pati sa tayo. Sabi ko lang ano, doon kung doon ako matapos. Forever na ako. Hi po. Guys, siya po yung pinaka-pogi JI dito. Ano po ka? Dr. Pietro. Look after him. Pietro.